You're not allowed to sit here yet because it's warning. It says that warning. Don't touch. Don't touch. Just look. Yeah, just look. Hindi pa pwede upuan ni Frank. Be careful. Oh, you will fall there, oy. You will fall there. Hello guys, good afternoon. Good afternoon na, kalauna na. Nagluluto ako ng lunch namin guys. Tapos, ang sama talaga ng pakiramdam ko. Kaya hindi na ako, ewan ko ba lately, parang flu ba guys dahil sa weather. Taglamig na kasi. And then, ayun, nagluto na naman ako ng lechon manok guys. Luto na siya, andyan na siya sa low weight. Then, meron na gumawa ako ng sauce at meron tayong rice. Rice is type kasi parang magkabuhi yun ko ba? Alam niyo yung kabuhi, yung parang pag hindi ako nakakain ng rice in a day, maglain yun akong ginhawa. Parang nahanap ko talaga yung rice. Siya nga pala guys, yung plants ko na ito guys ba, yun oh, para siyang mamamatay guys kasi di ba nagka-close kasi itong window namin oh, hindi ko pa ma-open kasi hindi pa namin ma-open kasi may nagre-renovate nga sa labas and may plastic siya ba, so hindi ko siya ma-open. Tapos yung plant ko, look at that. Para siyang mamamatay. Naglaya siya guys. Before, very healthy to. So I think kailangan ko siyang i-repot. Ayan, yan lang naman. Natag ito guys, oh. Ito, lagi, dinidiligan ko naman ito sa every time na mag-dry out. What's that, Francine? Francine. Nakapang ano, see? A crocodile, nagbagbag kahit walang laman yung bag guys. Kabagbag, tapos ang upper nakapantulog pa. Ding ding ding. Naglalaro, wasak-wasak kasi Sunday, walang kindergarten. Ding ding. Wasak-wasak. Andito na lechon manok guys. I need rice. Meron tayong red cabbage, sauce, and rice. Panic diri guys. Ayan. Eating. Kain. Hello. Hello guys. Nagmata man yung isa guys. Si Ella nang huhugas ng plato habang pinggan de. Pinggan. Nanghugas ng pinggan habang nagbibideo chat sa family. Yan. Say hi. Hi. Say hi. Hi to the vlog. Hi guys. Say hi guys. Si Frank. Lilisod kong balance. Ay, si Frank guys, nagbibuild ng yung in-order namin Baspoco. Shelf yan, chair, at saka another shelf. Nag-gather lang siya ng mga ayan, pakita ko sa inyo mamaya kung matapos na guys. Ayan, tapos may tupiin ako doon guys, oh, nag-aantay sa akin. Hindi ko natupi, hindi ko siya natupi kasi nga masama yung pakiramdam ko kanina. Saman doon, isa doon. Masama yung pakiramdam ko kanina kaya hindi ko natupi hanggang ngayon. Doon ang aking masters. Tapos na siya guys. Ito na yun siya. Tadang! Ayan. Ayan na siya.
sa ano to siya ilalagay? Sa ano to siya ilalagay? Dito doon sa hallway sa ano, papuntang bathroom. Lagayan ng ano guys ba? Makalagay tayo dyan ng mga anik-anik. Dyan. Pero, tsaka ko pa sana to ipapa-assemble pagtapos na yung hallway. Ayan. Touch of gray. So, ayan na siya guys. So, pa-move ko yan mamaya. Mamaya na namin i-move doon. Pero, plano ko talaga sana pag natapos na ang hallway. Pero, hindi pa tapos eh. Pero, okay lang. Tabunan lang to siya pag mag-paint si Frank. Malagayan ng anik-anik guys ba? Like, mga ano ng mga bata. Mga mutsin or mga gloves. Lagay lang ipang ano na para pag ano, basta. Natapos na din akong nagtupi ako habang nagtatrabaho si Frank para productive tayo kasi yung mga si Francine at si Francis guys natutulog. Perfect time na maggawa-gawa ng mga ganito kasi nagnap silang dalawa. So, we move on now sa next na shelf. Look at that here. Ang daming bata guys. So many kids here. Continue na si Frank. Wenn du das jetzt Frank wurde schon gefallen. Wegen dieser Stuhl ist nicht gut. Die ist nur so. Wenn hier ist die Zeit. Look. Guys, patulog ako ng mga bata guys ni Francine kasi hindi matapos talaga ni Frank ang mga chair pag si Francine andyan kasi magsinamok-sinamok ba. And si Junior na lang ang gising guys. Nandito, Junior, kuku. Siya na lang ang gising. Tapos, natapos na pala ni Frank yung chair. Ang dalawa, hindi pa niya inasimbol kasi i-arrange pa namin to kung magkasya tong 6 na chair dito guys kasi hindi pa namin sure kung magkasya kasi maliit nga ang space tapos yung ano ba so andito na guys yung chair kinaver pa ni Frank ayan siya so ang plano nito is dito tapos iyon lagay yung isa doon tapos 4 dito para 6 lahat pero walang space so titingnan pa namin bukas kung magkasya siya so let's see. Dinner. Pagkain ko ano. You're not allowed to sit here yet. Because it's warning. It says that warning. Don't touch. Just look. Yeah, just look. Hindi pa pwede upuan ni Frank. Ganda. Akala ko kulot yung nakuha ko. Pero parang siyang ano. Pero anyway, so we will see you again tomorrow guys pag nag-arrange kami. So that's all for our video tonight. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye bye and have a good night everybody and God bless us all.